Masiram na pagkahapon mga tugang sa Satuya Gabos. Aldaw kita ngunyanin Biyernes, Petsado sa bulan mga tugang kan Setyembre taon 2022. Giraray sa panglimang aldaw sulo pa giraray ako ta si partner nagpapakusog na baka sa Lunes yao na. Ako po ang sa indong lingkod mga tugang Mr. Siram Joshua Martinez. Live na naman kita digdi po sa Tabang Ora mismo kan Ako Bicol Party List tabang na kasurog pa. Ngunya na Biyernes, tabang medical po kita. Sarong soltero na taga-Banwaan kan Santo Domingo Albay. Ang naaksidente, kinumusta kang tabang ora mismo medical team. Siyempre, dinarahan man ininin ayuda. Dati po ining tricycle driver. Alagad napundo ang pagtatrabaho dahil mga tugang sa nangyaring aksidente. Pero ngunyan, may dinarang tabang ang Action Call Center tabang ora mismo and Ako Bicol may pudpaks pa. Aramon tan detalye kan istoryang ini sa paagi po kan mainistoryaho na si Aika Perry. Sa higaan na ito, nagsisimula at nagtatapos ang araw ng 38 taong gulang na binata na si Roel Balisnomo ng Santo Domingo Albay matapos na maaksidente noong buwan ng Pebrero ngayong taon. Hindi na makalakad at hirap ngayon kumilos ang binata. Kwento niya, pauwi na siya noon galing sa isang salo-salo sa Tabaco City nang sumalpok sila sa truck. Dahil dito, napuruhan ang kanyang kaliwang binti na nagresulta sa pagkakaputol ng buto na naging dahilan upang isemento ito. May stainless na din ang kanyang kaliwang braso. 2 buwan nang na-admit sa ospital noon si Roel. Hindi niya sukat akalain na sa isang iglap, mapaparalisa siya at mahihinto sa paghahanap buhay bilang isang tricycle driver. Sa kabila nito, ipinagpapasalamat niya sa Panginoon na nabigyan siya ng pagkakataon na mabigyan ng pangalawang buhay. Sa ngayon, nagpapagaling pa si Roel. Kita pa ang bakas ng pagkakaaksidente. Dagdag pa niya, ngayong tag-ulan at malamig ang panahon, mas ramdam niya ang kirot ng kanyang sugat lalo't na't may bakal ito. Upang maibsan ang kirot, ay tinatakpan niya ito ng kumot. Siniminto tapos saka in-stainless. Tapos nakulaw ng lugod. Makulugon talaga. Maduso na maray, lalo pag malipot. Sabi ko uningan ni, nagano pa nga ni, naglilo sa tubig, nagdumig, kaya yung ganyan makulugon. Ang 60 taong gulang na ina ni Roel, na si Nanay Medi ang hands-on sa pag-aalaga sa kanya. 2 beses sa isang araw nililinisan ni Nanay Medi ang sugat ni Roel. Walang maayos na pinagkakakitaan ang mag-ina, kaya naman kapos sila sa pambili ng gamot na iniinom ni Roel at cream na siyang ipinapahid pagkatapos linisin ang sugat. Upang matugunan ang pangangailangan ng binata, nagpadala ng cash assistance ang Ako Bicol Party List sa tulong ng Action Ko tabang ora mismo. Inabot din namin ang food packs. Salamat po kay Congressman Saldi ko kay Ako Bicol Party List na tinawan ako ng tabang para may panustos man ako sa kumbis sa premi nagkulog po na may pang konsumo lamang maski di salamat. Kita sa ngiti ni Roel ang saya at panibagong pag-asa. Isa ito sa mga misyon ng programang Action Ko tabang ora mismo at Ako Bicol Party List na mainumbalik ang saya ng mga taong nawawalan ng pag-asa sa buhay. Yan! Salamat Ako Bicol Party List. Maski puro paano, may pang-sustiner, may pampabulong. Mga tugang naka-smile maski medyo nasasakitan at dipisilan pag-iro-iro. Alagad mailing mo sa huyom kan sa iyang mga ngabil sa pagikan sa iyang mga smile ang kaugmahan dahil
ura mismo, dinara kang tabang o dinara kan ako Bicol, ang tabang ura mismo duman sa inda. Medyo napapa-smile pa siya, taang nagdara kang tabang magayo na babayi. Yan ha, ako Bicol, party list, katabang na kasurog pa. Mga tugang sa samuyang pagbabalik, sarong tatay na taga-syudad ng Ligaw ang natawan manin tabang kan programang ini asin kan ako Bicol, mga tugang sarong tatay na nagkaigwaning komplikasyon, rason ngani da ina siya makakaunin tama. Yan naman ang pinasyaran asing kinumusta kang tabang ora mismo medical team. Apwera sa pangungumusta, natawan man ininin pambakal kan sa iyang mga pangangaipo. Ngari maramanta ang bilog na detalye, may istorya na naman na bitbit si Aika Perry. Butot balat. Ganito mailalarawan ang 62 taong gulang na tatay na si Amador Malata ng Ligaw City. Maghapong nakahiga, mahina ang pangangatawan at walang kakayahang kumilos si Tatay Amador. Ang dahilan ng kanyang kalagayan ay ang pagkakaroon ng komplikasyon sa daluyan ng pagkain sa kanyang katawan na naging dahilan upang mabarahan ito. Ang kanyang 34 na taong gulang na panganay na anak na si Angelina ang nagbabantay at hands-on sa pag-aalaga sa kanya. Kwento ng kanyang anak, labas-pasok sila sa ospital. Dito, isinailalim sa endoscopy ang kanyang ama at niresetahan ng gamot at mamahaling gatas upang magkaroon ng lakas si Tatay Amador. Masakit para kay Angelina na makitang nahihirapan ang kanyang ama. Sa aming pakikipagpanayam sa kanya, hindi niya napigilang maiyak dahil sa hirap ng kanilang sitwasyon. Pinagsasabay-sabay niya ang paghahanap buhay at pag-aalaga sa kanyang tatay. Isang photo maker at vendor si Angelina na siyang pinagkukunan niya ng pang-araw-araw nilang gastusin. May mga araw na natitigil siya sa paggawa ng puto at pagbenta nito dahil may mga araw na mas kailangan niyang tutukan ang pag-aalaga niya sa kanyang tatay. 300 piso kada araw ang kinikita niya ngunit hindi ito sapat upang matustusan ang mamahaling gatas ni Tatay Amador at pangangailangan nilang mag-ama. Siyempre masanit, nakikita mo, lalo na kung ano baga, nakita mo, nahirapan man siya. Tapos gusto mo man siya tabangan, da ka man may tao. Lalo na pag ano baga, gustong-gusto niya talaga magkan baga, daw uno ito ko, di man niya nakakun. Upang maibsan ang problema ni Angelina sa pamamagitan ng programang Action Ko Tabang Ora Mismo at Ako Bicol Party List, nabigyan ng tulong pinansyal si Tatay Amador upang maibili ng gamot at ng kanyang mamahaling gatas. Salamat po sa Ako Bicol, dadapur po no, nasuportan niyo po kami. Na ano man so pag, ano na mo, mga pagkaipuan baga sa ospital. Pagbigay tulong at pag-asa. Yan ang misyon ng programang Action Ko Center at Ako Bicol Party List sa mga sektor ng senior citizens na laging binibigyang prioridad ng programa. Dahil malapit sa puso ni Congressman Saldico ang mga tulad ni Tatay Amador na sinubok ng karamdaman. Yan, mga tugang, duwang istorya nin paglaom, duwang istorya, mga tugang nin pagtabang kan Ako Bicol Party List and kan Action Ko Center Tabang Ora mismo, ang dinaratang niya na pagkahapon digdi sa programa. Personal na dinara kan Action Ko and Ako Bicol Team ang katabangan sa Sarong Taga Santo Domingo and Sarong Taga Ligaw. Ang mga pagpapasalamat kan mga nadadarahan na ininintabang, lalo po mga tugang nagtataonin inspirasyon kay Congressman Saldico, kay Congressman Jill Bungalon, sa Ako Bicol Team, Action Ko Team, tangarig ipagpadagos ang pagtabang sa mga kababayan tang Bicolano.